Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan Huwag mong maintindihan ang usapan Na may kinalaman sa iyong kapaligiran Kaya ng aming sinabi, makinig ka Dito sa inyong bahay, makiklaming Dito sa programa, Mardela ating kasama Pakinggan natin si Mardela Samahan natin si Mardela Sa balita, issue at sa komentaryo Kay Mardela tayo ay Bagatugang, good morning. I'm gonna knock Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. on your bell, Buhay pa rin. on you in. Sa mga kababayan po natin, sana po okay na kamo. Yan, may mga developments na, may decampment na order, mga tuga ang gobernador, para po duman sa mga pinag-ibakwar baga, at angani na maisalbar kita sa anumang pong katibaadan, habang pigbabantayan tapos so pag abot kang bagyong si Upong Kasubanggi. Okay? So, good morning kay Sir Jeffrey Santos dyan po sa Queensland, Australia. And then siyempre si King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Si Gerald Aranya, the Wanderer, dyan po sa LA Drive. And then siyempre ang mga kaibanan tapo dyan sa Tabaco City. Si Kuya Bob Candano sa Malilipot. Si Bing Ben Bores. Tapos dyan po sa Bakakay. Kasabay ito dyan siyempre si Joel Barameda. At saka si Sir Noel Bismonte. Good morning man kay Benji the Pogi listening. Si Benji the Pogi. Always po yan sa DCGB. O beno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Kasuba ko bago nagtapos si Pio, nag-upload si Manong Rick. And ano yan, minuto lang after na maipost mga tugang kang PDRMC hindi pong APSIMO Advisory 2025-35. Yan po yung decampment para po sa severe tropical storm Upong. Niluwas ining sa alas 10 din aga na dahil po sa improving weather condition as in considering the trajectory and proximity of the storm, yung publiko and respective LGUs are directed mga tugang as follows. Number 1, decampment. Kan mga evacuated na population na mapuon mga tugang alauna nin hapon, provided na ang City and Municipal Disaster Risk Management Office in-inspect as in pinagsertipikaran na ligtas na para sa sainda na magbalik sa sainda pong komunidad. Pandua, ang LGU concerned ma-facilitate kan decampment as in i-clean up ang temporary shelters na ginamit. Yung sabihin ko na eskwelahan yan, linigon tabi bago magrelayas, bago magruli palan. And then sa mga malls, mga groceries, pharmacies, as in ibang mga essential establishments, pitutugutan po na magresumir na kan operasyon poon alas 11 nin aga. And then yung face-to-face classes for both public and private schools, as in trabaho sa gobyerno, as in pribadong mga opisina, mantinido pong suspendido until lifted, except duman sa mga opisina na responsable mga tugang sa basic, vital and health services, preparedness and response duties, magpapadagos po sinda na operational para masiguro ang continuity ka mga essential functions. Bawal pa rin po na maglayag ang gabos na klase nin sea crabs. And then ang gabos na city, municipal and barangay disaster risk management councils
Pigabisuan po na maging vigilante sa ng respetibong mga lugar. Partikular, ito po mga exposed sa flood, lahar, plus flood as in landslide, as in mantenido pong naka-alerto and mag-standby para po sa official updates na ipapaluwas pa kan Pag-asa as in kan local authorities. And then pangpito, all city municipal disaster risk management office are directed to coordinate closely, submit reports, and mobilize resources as needed. For strict compliance po ito, in the interest of disaster avoidance and public safety. Signed, Noel Rosal, Governor. So yan po tabi, mga tugang kompleto na pahayag sa pagi po kang PDRRMC APSIMO Advisory 2025-35 issued 10 o'clock in the morning ngunyan pong September 26, 2025. Alright, maliwanag. Tugatan po ni Story, alipin lang sa luwas. Karen Ala nasa linya. Karen, good morning. Yes, Director Mar. Yaon ako digdi sa Legazpi Disaster Operation Center. Kung saan sinabing alas 11 ng pagkaagangon yan, mapadikam ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa gabos na mga nag-evacuate sa mga evacuation center kan mga barangay sa Legazpi. Okay. Sigun kay Beverly Armenia, na operation manager kan Legazpi CDRRMO, dahil sa maray-maray naman ang kondisyon kan panahon ngunyan, epektibo alas 11, pwede nang paunuluon ang mga bakwit. Gustong sabihin tabi, Director Man, doon naman masunod ang syudad, duman sa alaunang hapon na organ kan department, kan gobyerno provincial kan Albay. Ayan, susunod na naman sa Nagaroninda. Alat ko na, kung to. Bawas ito tabi, yan. Ang sunod naman sa Naninda, itong linigon sa lugar na inistaran para mintras. Yan, tama, tabi, Director. Subalo na itauna. Opo, tama. Actually, tama yan. Sabi nga ni Guzman, uli doon naman sa distribution ng mga pagkaon sana CSWDO o kaya kan mga food pack. Nagkatarawa naman ang kadaklan, kaya good to go na ang mga taga-Legazpi na nag-evacuate doon yan na 11 a.m. Okay. Yan tabi, Director Mar, padagos kitang nag-antabay digit sa... Ano yan, Karen? Ihahatod pa kan city o makanya-kanya ng urulian? Pwedeng kanya-kanya na, pero ma-assistir man gila yun na Legazpi CDRRMO sa pagdecamp kan mga evacuees. Pero mostly, makaranya-kanya naan, takasubago nga ning alas 7, may mga gusto na mag-uruli. Nag-inot na. Advance mag-isip. May mga barakot-bakot ng mga bag. Yan tabi, Director Mar, ang istorya digdi sa Legazpi CDRRMO, padagos kitang nag-antabay, Karen, dito sa News. Thank you very much. Yan. Karen Ala, mga tugang dyan po sa City Disaster Risk Management Office. In connection po kayan na decampment kan mga pinag-iribakwar baga kaso udma para po masligtas, masigurong ligtas as in daipunin madiskwido. So isinaring na po sa sa safe na lugar. So ito pong gabos na mga nag-iribakwar by 11 o'clock di po sa Legazpi, pigtugutan na pong magdekampo, maguruli na sa inda pong mga dating pinag-i-restaran. Yan po ang sabi kan City Disaster Risk Management Office. Yan, okay? So linigon sa nanguna so mga halian. Tiguroon po na ariglado yan. Okay? Para po duman sa mga kababayan ta. Alright. Okay. Good morning, Papa Mar. Yung sa food industry po, kasabay na po sa resume now. Yun na po ta. Essential mo bagang pag... Di ba? Sabi ito malls, groceries, pharmacies, and other essential establishments are allowed to resume operation starting 11 a.m. Di ba? Importante yung pagkain, di ba? Balik na tayo. Okay? O bueno, mga dugang, nasa linya pa ang mga pag-iribata. This time, si Chief Jimmy nasa linya. Chief Jim! Good morning, Chief Jim. Please come in. Yes, salamat Director Mar. Nagdiretso kita digdi sa Pier kan Piodoran matapos na mag-call sa Toya Casubago si MDR Matindi na ka sa bagong alas siting aga? Oo, sabi ni Sir Noel Casubago,
maparuson nga digdi pagkatapos biglang duminampugon tapos grabe nan lampos kan balod digdi sa nagitaas ukol. pikaning pier. Nabanggit nga ni Gary nga baka nga magka-storm surge ta masabay pa sa high tide. Para lampas nga ang tubig digdi sa kwan sa pantalan. And pinagarabisawan nga ni sa mga residentes digdi na mag-antisipar. Pero sa ngunyan, yaon digdi ako sa Tampi. Talagang makusugon na hambalos kan balod tabi Director Marta. Malaso bagyo. Yaon sa ibong sana, Masbate. Tsaka expected man bagado man sa advisory na posible magagawa ng storm surge o pag-itaas kan ukol. Kasi siyempre sunduon kang paros yan. Ngunyan, yun ang sitwasyon digdi. Grabe ang apod ka ni. Andang kuros kan mga darakulao na balod na pinagalampos digdi sa mga seawall sa mga oras na ini. And mga tao, meron. Actually, inabutan ko nga digdi sa mga police, members kan PNP Mobile Force na naghiling man kan sitwasyon. So Bureau of Fire Protection kakahali pa sa naman nga ni. Pero sa pagbiling ko basta dahil bagsak uran takasubago kaya biglang duminampugon. And pigtatanaw ko habang yawan ako sa Ligaw Kasubago na yan ko baka talagang so ikog pa yan kan pakpakon kan bagyong upong. Alagad sa ngunyan, medyo nagliliwanag na naman digdi sa kaitasan. Pero kita kuang kita tao-tao dahil biga po na ko siya. Yeah. Hello, Jim. Naputol si Jim. Dahil pa kita pwede mag-signal niya ta. Signal number 3 pa kita. Marami tayong pag alas 11 kung ibababa na. Di ba? Pero sigurado dahil pang mga biyahe yan. Hanggat na inahali ang signal, SOP yan, automatic po yan na suspension kang biyahe sa mga dagat. Ano yan, doon nga pang signal number 3 pa, di ba? Automatic ba pag nag-signal number 1, may signal, bawal na ang biyahe ng dagat, ang mga sasakyan pandagat. Okay, Jim? Palawag digdi sa Piedoran Director Mar, ali digdi sa Karatagan, Barangay Karatagan, inutan sa Nakanso Hospital bagang Paglukan Provincial Government. Yan. Ali duman, sundo digdi sa may pier, kapos yan truck, mga lunadan tabi Director Mar. Nakabot dyan. Wheeler truck, cargo truck, iba-ibang mga pribadong lunadan. Kapos ini nasa right side sa nakantinampo, taday man pwede mag-parking pa sa ibong. Grabe halabaon na, perang kilometro na yan, di ba? Halabaon, Director halabaon na, kabot naman sa MRF. Supra sanggat, gari ko na ako na sa 196 ini. Yugon mong ubos truck stop ay ubos na lunadan niya ondik din nakapag na pinaharalingan idik sa pier. Yes, Ngunyan, flammable cargo trucks iyon niya ondik sa may pier. Taday man pwede ni halo duman sa mga nakahilirang mga trucks. Ini baga delikado ini. Baka may kanayap dyan, rimate yan. Kuang ko digdi, so may mga karga ki-essentials. So mga produktong madali marao. May gulayon. Gulayon, inda kung paano ini. Talo-yalo ini. Dahil pa aruganing okol kan kadagatan. Aluya dahil pa ini magkaiguanin biyayayang mga interview daw kita digdi. Uning mga trackings kung ano ang mga pangarga. Kung essential. Kung mga panyenda, halimbawa gulayon, ulugi, magkakarurugok. Oo. May tulong trucks digdi sa may pier. Marekon ang pangargakan sayote, taloy-aloy ang sayote. Hindi ko na nun mga pangargakan Ang patatas, aloy-aloy. Dumurar pa ini kay mga 2 tulong aldaw. Maray ka ini sa mga day mararauto na pangarga. Pero sa mga pangargang esensyal, Marekon, iyo yan ang may problema. Marekon kaibahan sa dito, ito pwedeng dumiskarte. Sir, sa radyo po ako sa DCGB. Anong mga pangarga nindo? 11 po.
Pasibo. Ay, graan mga stranded pala dito, hindi lang papuntang Masbate. Opo, sir. May pasibo. Ano, ang iba dyan, may mga essentials na pangarga? Hindi ko po alam, sir. Kaya walang problema. Hindi masira agad. Hindi po. Oo, so, ilang araw na kayo dito? Martes pa kami ng umaga, sir. Umaga pala, kanina. Martes po. Yun lang Martes pa? Opo. Oo, so matatagal-tagal lang pa siguro kayo. Matagal pa siguro, sir. Baka sabi linggo ng umaga. Yan ang problema. So, pero sigurado ako, thank you so much, sir. Pasibo pala nini ng mga trucks na ini. Sigurado ako kayo ni, igo ang mga essential digding mga pangarga tabi Director Mar, na siyempre pasiring ini duman sa Masbate, Cebu, asin iba pa sa Visayas area. Nag-uura na naman nga ni digdi. Digdi nakakonsentrate ang dampog sa lugar na ini tabi Director Mar. Duman sa pagkumpara niya to sa Ligaw, sa Ginobatan, maliwalas na ang panahon. Ini kaya kwansa na kay ni kay Liras mas mati na. Iyo. Kaya araw kay ni kaya ni digdi ana sitwasyon sa Banuan ka na Piodoran, minsan minadalumon, minadampugon, minatargete, minanipisan na ipipalit man ang dampog, pasiring dyan na iwagas, pasiring sa may Paligaw, pasiring sa Uwas. Kaya araw kayo ni ang sitwasyon digdi sa may pantalan kan Piodoran Albay. Hindi ako sanakon makapagpadikam pasindangon yan. Baka magpasiguro tayo kung bumagsak pa na digdi sa lugar na ini. Wala pa kitang nakakahuro ni Sir Noel. Dahil man kung nakukontak pa sa mga oras na ini. Pero inassist na gano'n kang probinsya, may order na baga ang provincial government? Baka. Ning decampment? Ligtas tama da. Makakita duman sa kwan sa ospital. Kaya duman na concentration camp kan center kan na mga evacuees lalo na sa mga pasyente kan malakbala ka ospital tabi Director Mar. Okay. Yan ang sa tuya mga dagdag na impormasyon. Alidigdi sa Piodoran Port. Jimmy Nasalita, DCJB News. Thank you very much, Chef Jay. Maray na lang daing pigbaha daing pigbaha. At saka yung lampos kang ukol na makusugon, dahi pamandang minagaba. Sarawayo kayo pa kumahal. Alright, yan. Ugma sa mga kaparmers na. Sir OG, OGM, ugmang maray, salbado ngaya papamarso kunyan. Salbado na ngaya sa kuyang karabasa. Buda talong. Yung pangpakbit group mo pangpakbit group mo ay salbado na. Salbado na sa karabasa, talong, upo at sitaw. Yung gununon mo may nanuntok na nanuntok ngayon elected kang the Fiodoran nangyaring matindi ang radar mo OGM. Alright, sabi ni Cap Joy Bahoy, baad lamang ngaya ma-expedite na tabi papamarkan aleko so restoration kan serbisyo kang kuryente sa Ligaspi. Yan, may mga pinag-aray sulit mo nang kasubako tabi, tabi, mga kababayan natin, daliman. Ayan, si Sir Joel Barameda. Hello, partner. Hello, partner. Ano lamang? Kumusta yan? Salamat sa Diyos sa salbado na kita. Yun, diretso ang padyak. Diretso ang padyak. Padyak sa ng padyak. Ano ito sa Team Sang Nindo? Padyak sa ng padyak, nganing di matigbak. Sigo sana. Sigo sana. Kuya, dahil man papamarso bago nagbaha. Dahil man. So, River of the Babylon. Dit man sa oran dit man sa oran dit man sa oran. Pagkagabaga sa mga paratipon naman digdig ang baybay. Balik naman din dahil na kuwan. May deliver. May deliver na baybay pa lang. Okay. Ayan. Sa Riverside. Ayan pa ang mga kwandig. Yan ang trabaho man na paghanap buhay. Ayan. Pero so kunyan yan, so dayang pigagamitan ki makina. So natural sa nang paanod. So paanod sa na yan. Masagop, pagkasagupa, sa kahalato na magtipon, sa kaman papalahon.
Oh, tigpapala po yun, tigpapala. Iyo, okay, ayos. Ano? Oh. Ingat Yan ka po ang sana. mga kaganapan din din. Mhm. Rever ko sa Babylon. Thank you. Yan. Ingat po ka po. Salamat. Ingat ka po yan. Thank you very much yan. Baka Joe. Ang sakuyang, ano yan, focal person kan sadit sa Napirutan Fans Club, baka kay chapter. Yung nun. Ayan. Teka. Okay. Sabi ni Primong G, si Brad na Primo, tol, good morning ngayon tabi, Primo tol. Digdi ngayon sa mo, makulimliman. Yan, makulimlim pa ta. Signal number 3 pa kita eh. Hindi pa naaalis. Okay? And then, siyempre, so mga barkada ta, mauran pa nga digdi sa IOR ko sa Bangkiruhan. Sabi po ni partner, ano yan, King. And si Bing Ben Boris, good morning Papa Mar. Ayan, okay. Si Alex Valderrama, good morning po tabi, sir. Good morning po sa Indo, sa mga kababayan ta. Iyo po yan ang sitwasyon. Ano eh? Kasubago na alas 8, si tropical storm, ano yan, Opong, yan naman sa may San Fernando, Romblon. No? Di aramon tataod-taod mga tugang, mga pasado alas 11, kung ano na ang sitwasyon mga kababayan, kayang po ni Opong kung may ibababa ng signal digdi po sa tuya mga tugang, na ano yan, komunidad, yan po na ano yan, pag-asa, ano, taod-taod dun sa natabi at kasubago nagmimiriting pasinda. Okay? Di sa mga kababayan ta, pasalamat kita pero ipangadyi ta po sa mga nagulpi. Apo dan taktulo sa subago mga tugang supalanas. Sa paagi po ni Joe Adige, ang Municipal Disaster Rescue Management Officer Kampalanas. Apo dan takasubago sa programa ni BPN rin na morning. Pero kunyang pala na, yung Masbate City pala, dakul na tumba. Dakul na mga areas duman sa Masbate, mga tugang ang nagsapar nin, ano yan, pag-apokan tubig, pagkatapos nagaturumbang mga kahoy, turumbang mga batag, turumbang mga poste. Duman po sa lugar. Sana po ay, day pa makitang reported niya na may nadiskwido, sana po ay wala. Ano? Sana po ay wala. At ano yan, nakapag para abiso man sa mga ano yan, disaster authorities disaster officials na ano yan, mag-evacuate sa mga dapat mag-evacuate, tangani po na ma-attain taan zero casualty. Di ba? Yun na po yan, ganyan ang trend. And then yun na nga niyan, mga tugang, dapat na aramtan ako anong gigibuon ta sa oras na may anunsyo. Yan bagay yung bintay kang bagyo ta, ngunyan mas sinasalos pa sa nakang Pilipinas, nababantayan na po ninda. Babantayan na po yung kang pag-asa. Lalo na pag luminaog ng mga tugang sa Philippine Area of Responsibility. Pag naglaog na sa PAR, yan na po ang panahon na nagtataon na po sinda nin, ano yan, bulletin. Minapon dyan ang pagtaoning bulletin. Kung dai pa, ang mga advisory siya na muna. Diba? Kung dahil nasa outside fire pa, na-develop na siyang bagyo, advisory. And then pag nakalaog sa PAR, yan na po so naglosan ng bulletin. Diba? And then kung talagang nagsisigidan na nagkukusog, yun na po yun. So every 3 hours na napalos na ng bulletin. Diba? As in may mga warning signals na. Para yung warning signals, wind signals, yan po yung tatalaan ng lead time para makapag-prepare ang mga kababayan ta. Di ba? Pag signal number 1, 36 hours ang lead time. Di ba? Pag signal number 2, 12 hours. 24 hours ang lead time. Pag signal number 3, 18 hours ang lead time. And then pag signal number 4, 12 hours ang lead time. So yun po yan. May panahon para makapag-prepare. Kaya magayon man ang naging kunyan, naka-adaptar na akan ang sistema ng safety sa tuya pong mga kababayan na sindalan nakusa, di ba? And dinahiling tanangon yan, so nagbalik sa mga dati
na magibo ka mga gurang na kapag may arog ka na ngaya matutumbo kita, binapasiriguro na pigakudan, pigagang ki sandbag so atop, pigakagang ki mga maliwid-lipod na plywood, o kaya pipatos mga tugang ning trapal, o tarpaulin, ansin na mga bintana, nga ni pong dailogo ng tubig. Those are, mga basic na, Tapos patingon yan mga hayop, gigilid si saray, tayo man yan na nahagad man kan mga, mga animal enthusiasts natin, mga veterinaryo na, lalo ang mga ayam, mga tugang na nariribataw man ang isip kang mga yan. Kumbaga, nakakasapar man ng stress, ang mga atamantang hayop, kapag may mga siring po kaya ng mga kalamidad, no? Okay, so at least kung yan naukudan na yan, so we just hope lang sa mga masunod tong mga panahon, mas madali na. Pag sinabing arog ni ang sitwasyon, kita na mismo mga tugang mag-iskerda, di ba? Ngani po na dain na magkaigon ng problema. At saka sana, so talagang mga puro pirmitang pig-evacuar, mag-ibuan ng paagi ng long-term solution na ilipat kung dapat na ilipat, di ba? Nganing dain na sasayang ang resources, as in oras kan sa itong gobyerno para lang ma-evacuar, tapos balik naman, di ba? Pag yun na naman, pag ururunan kimaray na mairelokar, tawan ng maray na pasilidades na pati na kung karni sa hanap buhay, kung pwede makakuha sa local communities na duman na igibo ng evacuation, mas maray tani pong day na di-displace ang mga kababayan nato. Kasi ang paramount is safety, mga tugang, buhay ang nakasalalay po dyan sa anuman kasutilan ta, di ba? So anuman nakadipisilan, dapat preserve ta permiso buhay, di ba? Ayan baga. Alright, mga tugang, napakabilis ng oras. We will be back for more stories, mga tugang. Kasi iba po niya ito mga dagdag na impormasyon from the field. Makalis lamang po kani. Yup. Asan si partner ko? Nal? Oh. Manus break kita. Manus break kita. Alright. Oh. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishment di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daina maako ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ni mga aplikasyon para sa digital banking licensing pagabot kang Disyembre 1 ngunya na taon. Sigun sa BSP, ini ang lakdang para matapos na aprobaran kang Monetary Board ang moratorium sa mga digital bank licensing kang Setyembre 18 ngunya na taon. Nagdagpa kang BSP na application na sa inang pag-aadalan sa paagi kang first come, first served basis kung saan dapat makompleto ang mga dokumentos asin mga rekisitos. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pas mo yan, bro. Pray until something happens. O mga misis, magluluto na tabi. Kunya na. Medyo mariray na kinitang panahon pero nagtataga oram pa. Ngunyan nga ni, nagtatagiti pa. Para po naman sa mga kababayan. Mga aki, dahil magpara pa ururan tanganing pong dahil madagdagan ang gastoson mga magurang. Yan po tabi, mga kababayan, malapit ng Pasko. Maligayang Pasko po. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyong mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda lang sandali. Handa
Yan, maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa inyo. Yan po, tabi, mga kababayan ta, para po sa mga nag-antabay, di padagos po ang paghalat kan sa tuya po ng mga kababayan, lalo na sa mga nagkawararan ng kuryente, na sana da po tabi maibalik na tulos-tulos man kan alekos. Padagos pong assessment po ninda. And as of kanina pong umaga, mga 8 o'clock, tapos doon sa interview baga kay Ans Galero, ang tagapagtaram Canalba Electric Cooperative, may mga areas po sindang pinag-isolate as of 8 o'clock kanina. May mga nahiling pong problema. So ngani po na daing mangyaring damage o kung ano pa man, ay po yan tabi ang ginibo, pinag-isolate muna. And then padagos po sa inda, mga tugang na pag-ano yan, pag-analisar asin pagplano kung paano ma-restore yan po na mga areas ta na nakaranas po ng mga pagba-brown out. Yan, halat-halaton ta. O yung ano nga ni palan, mga lugar na mga nagkaigwa po ng pagpalsok ng ilaw. Pon Kasubanggi katapos agud sangon yan. Alright, and then syempre diwan po sa mga kababayan ta, padagos po ang monitoring ano yan, kan sa tuya po mga tugang na Department of Public Works and Highways, as of 10 o'clock in the morning, mga tugang, lalo na dyan sa District 1, ang paabot sa tuyang impormasyon, mga tugang, ni Sir Alan Imperial, kunyan, as of 10 o'clock in the morning, no untoward incident ang reported. No? Ang gabos na national roads and bridges sa senda pong area of responsibility are passable sa gabos po na klase ng bikulo. And then padagos man ang monitoring para po sa flood and landslide prone areas sa senda pong AOR. Inaktibar po so ano yan, inalerto, inagalit sa alert status as in pinaganda para po sa ano man na emergency response, mga tugang, ining District Disaster Incident and Management Team ninda. Ayan, alright. Okay. May saro da pong confirm na nagadan sa Masbate. Sabi po kang PIA. PIA Masbate. Ayan po tabi adi. May ano yan, typhoon related death. And may saro pa, mga tugang na pigbabalidate pa sa kusugkan pagrapado mga tugang typhoon umpong. And then, ang sabi, may totalmenteng 833 na individual, hali po sa 300 na pamilya ang na-displaced. Dahil po duman mga tugang sa, ano yan, bagyo na uminagi, duman po sa Inda. Ayo po. Kaya sa mga kababayan po natin, ayun po ang sitwasyon ngunyan duman po sa sendang area. Okay? So, duman sa mga kababayan ta, antabay lang sa tuya po ng mga kababayan, ang mga pag-iriba po, mga tugang, mga kapartner sa pag-asa, kung iguana lamang na ipapaluwas. No? Taod-taod din ta po tabi. Tapigiling ko digdi sa indang mga platforms, garo na ipang minautwal na bago. Adi, ang naumpang nagluluwasukan alas 8 pang aga. Di ba? So, 8 o'clock pa ang yaong pa sa indang nagluluwas. So, diba, di guana, at taod-taod mga tugang apudanta, mga bago mag-alas 11:30 apudanta, tatiba nakabilog na or tapos naman sa inda pong pagtiripon, pagmiriting. Yeah. And then, magayon din, good news din, mga tugang, diyan po sa mga nagbabiyahe, pasiring po diyan sa ano yan, sa isla. Pasiring duman mga tugang sa ano yan, sa Kagraray, pasiring sa Sula, na nag-aagi po diyan sa mga areas kang Albay, kang Santo Domingo na pirmi pong
Pag may mga maraot na panahon, minsan may mina road slip, may mina kakaigwa mga tugang ning landslide, naapektaran ang pag-agi kang kunyan, kan mga bihikulo. Pero as of now, base po duman mga tugang sa report kan MDRRMO, mga tugang kan Santo Domingo, daing kunyan, daiponin naging problema ang gabos na mga tinampo duman, mga tugang, passable. Dainin na rehistro na pagligid ng gapo, mga tugang, and then dain man na rehistro na pagkunyan, pag landslide o road slip, mga tugang, dumampo sa ano yan, sa AOR po ninda. At ano yan, pinag-monitor po talaga yan, may nag-aaragi baga dyan na pasisiring mga tugang dumampo sa isla. Dyan na po nag-aaragi. Minsan nga ni, so itong modern jeep, mga tugang na pasiring duman sa Kagbulakaw, dyan nag-aagi. Pasiring po duman sa destinasyon po ninda sa isla. Kaya duman sa mga kababayan mga tugang, maray na bareta man yan, di ba? Para po duman sa tuya pong mga kabarangay. At magayong pong kunyan yan. Bareta na nailuwas mga tugang, kan kasubago, kan sa tuya po na mga ano yan, mga amigo. Diyan po sa nasambit na lugar. Okay? So, hiyo po yan dainin baha, dainin ano yan, road slip. Ang road slip na yan, nangyayari ang pirmi dyan sa may parte kan Suoton, sa Kalayukay. Pagkatapos, mga rockfall, and minsan mga tugang, nabibaha, diyan man yan nangyayari sa Kalayukay, Buhatan Road, particular naman sa coastal area, nasa coastal road. No? And then sa coastal road man kan Alimsog, dahil man po ninanotaran na rock falls, kaya gabos po yung passable. Yung didong San Fernando National Highway, San Isidro, Tambangan, na dati pong pigbabaha, dahil pong baha. Yung Kalayukay, na diyan sa may RBR, dahil man po binha. Yan, kumbaga kulang sa tubig talaga, kulang sa tubig na uminagi po sa to. Kaya iyo po yan, maray man na sitwasyon. Although sabi nga ni, kita po na mumundo, at may mga ano yan, may mga actually may kaibiri ba kami sa Kabalikat, Civicom dyan po sa Masbate, na may nawaran ng bubong, diba? Linayog sa bubong. Imagine to that. Dahil lang po duman sa ano yan, mga kababayan and yung aming presidente, yung aming founder, si Sir Gil de la Torre, may paabot na nga ning mga impormasyon sa gabos na mga tugang sa Kabalikat Civicom, sa Samar, sa Mindoro, Masbate, sa Albay, asin sa Quezon, asin sa mga lugar na tinamaanin bagyong Umpong, nangungumusta po kang kamugtakan po nindo. Mag-PM na lang kamo duman sa ano niya, sa iya, tabi. Sana may magsimbag diyan po sa pangungumusta, mga tugang, kang ano yan, mga kababayan. Sa gabos po ng 41s, mga tugang, na naka 10812, ayan, ingat po tabi kita, and salamaton duman sa mga nagbarantay, nagserbisyo. So ano yan, so 333 sa Ligao, yung 4330 Santo Domingo, yan, mga aktibo po yan ng mga grupo na talagang automatic, dahil mo na suguon automatic, mga tugang, igatulos din ko niyan, responde, minadalagan po tulosin, dahil mo na kay po na apudan, bastang may emerensya, minapasiriring po sila yan. Volunteer po yan na grupo. They provide their own radio, their own uniforms, as in gabos, minsan didagitan kan agum.
Kundi gusto talaga ninda yan trabaho ninda na mag-volunteer to save lives sa pagitan ng communication ninda. Taka mga trained man, mga tugang na mga rescue, personnel, yan po mga tugang ng mga pag-iiba. Okay, yan. Masabaw nga yung kasal kay Attorney Mayor Mac sa iso ng libon mo niyan. Kasal ba niya ni Mayor Mac? Ang maray ngayon pamasko pa pamar, magtanom sili, pagpasko sobra pa sa bonus pag naka-harvest na. Ay, ito minamahalon na de. Minamahalon. Iyan, kanakagi nga na medyo nagkulang-kulang supply, yung minabot ng 1,000 sa Manila. Yung gununon mo. Kaya yung mga paratanom, mga tugang, dahil pag basang-basangon. Dahil pag basang-basangon. Ay, yaon na sa amigo ko. Yaon sa amigo ko. Mga tugang, muy simpatiko. Amigo, ang lalaking pasiguro pirme. Ang pag-ibig mo ang hiling ko sa Pasko. Sapagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko. Kung ikaw ang siyang kapiling ko, bawat araw ay Pasko, anumang buwan. Joshua James Pino, magandang umaga. Please come in. Oh, Joshua. Hello? Yes, go ahead. Sana all. ay, kumusta na sa AOR mo? Dahil man nagkawaraga sa basura. Dahil man tabi, Sir Mar, actually, na abot pa sana naman kami. Nakabalik pa sana kami din Sir Mar, tabi sa munisipyo. Tebahan si Mayor Vic Terete. Naglibot Sir Mar sa mga barangays, tigbi sa Mayon Unit. Nag-aali kaming barangay Salvacion. Naglaog kaming Meese, Budjao, Banyadero. Tapos din na kami Sir Mar nagbaba sa barangay Matnog, Alcala, Kilikaw, tapos naghapit naman kami sa barangay Malubago. Gustong sabihin, Pasabol Gabos Road. Pasabol tabi Sir Mar, Gabos na tinampot. Actually, ining pinagbisita kan alkalde mo niya na pagkaaga na nasa bayan niya to. Ini sa kumbaga konsideradong critical areas. Yes. Dahil tabi Sir Mar sa patakot ng pagbabaha, muda patakot ni lahar. Kundi talagang magpasalamat man kita ta naisilbar kita tabi Sir Mar, kasabay man kan pagtangagi nato para duman sa mga naapektaran kay ning si Bagyong Opong. Pero digdi Sir Mar sa kuyang pinagbabantayan na area sa Daraga Albay, klarado ang gabos na agihan dahil kung ano man mga nakaulang dahil mga nagkararaot na mga agihan tadi Sir Mar, dari man sana so ordinaryong maurad-urad na banggi. Tadi Sir Mar ang nag-agi digdi sa munisipyo kan Daraga Albay dahil magpun kasugma na pinagbabantay niya to na panahon talagang sundo sana sa sabi nga ni Kanser ma'am nakamurma to sa ngayon sa Tagiti. Tapos may diit-diit man na kumbaga duros ni na paros pero dahil masyado tabi Sir Mar na nagkusog actually nga ni kasubagong aga alas 4:30 naglibot na si Mayor Victorete sa mga evacuation na center. Minapasalamat man ini sa naging kooperasyon, Sir Mar, kan mga evacuees ta talagang nagsunod sa mga regulasyon pasin sa tugon kan lokal na gobyerno. Pagkaagang-aga, busy sa mga personal man kan Menro, naglinig tabi Sir Mar, digdi sa T. Perez asin sa Rizal Street. Gani man sana talaga Sir Mar, so ordinaryong aldao, ordinaryong banggi. And so far, sa ngunyan, areglado naman tabi Sir Mar ang gabos, pigahalat na sana. So, formal decampment, taigwa na magbaganin pinalawas na advisory ang provincial government. Taod na alaunaan na pagkahapon. And syempre, may mga ipadaraman. Ang sabi ni Mayor Bicaso Bago, dumana i-distribuer sa kunday may habol taod Sir Mar na maipadara, dumana mai-distribuer sa barangay. Okay. So far tabi Sir Mar, tranquilo na digdi sa munisipyo kan Daraga Albay dahil kay mga danyos, dahil kay mga baradong agihan gabos tabi Sir Mar, klarado. Okay. Yes. Yan Sir Mar, ang dagdag niya tong istorya, Joshua Bino,
DCGB. Thank you very much. Yan po, Tabed. I-try nga po din po ang pag-asa na ibinaba na sa signal number 2 ang Albay. As of 11 o'clock, ninda po na bulletin number 17. No? Valid hanggang alas 2 ning tauminagi na po duman sa Sibuyan and Tablas Island sa Romblon, and daw pasiring na sa southern portion ng Mindoro Island po sa Baguio. Okay? So, i-try natin mga tugang na apudan sa tuya pong mga friendship diyan po sa pag-asa tibad lamang bakantina, mga tugang makaistorya ta, as in masabutan tan sitwasyon mga tugang ni severe tropical storm yan, Opong, para po sa tuya pong latest ngunyan po sa pag-asa. Okay? Nagang ring lang po, tabi pa. Yan, okay? Good morning. Hello, pag-asa, Miss Alexis. Good morning. Yes po, good morning. Apo, si Mark po ito sa DCGB. May latest na po tayo from central office natin sa bulletin number 17. Meron na po. Apo, Ma'am Alexis, makikinig po kami. On air na po tayo sa programa. Please go ahead po. Opo, bali sa ating latest na bulletin, kaugnay nito ni Severe Tropical Storm Opong. Sa ngayon po si Opong ay dumaan na dito sa Sibuyan Sea and Tablas Island sa Romblon. At ngayon ay patungo na itong si Opong sa southern portion ng Mindoro Island. Ang huli nga nating nakita ang sentro nito ni Opong sa layong andito na pala siya sa coastal waters ng Ferrol sa Romblon. Sa ngayon, westward pa rin ang movement nito ni Opong sa bilis na 35 kilometers per hour. So, may kabilisan nga po itong si Opong since sa ating mga previews ng mga track ay lalo pa itong bumilis. At ang ating wind signal dito sa Bicol region ay nakataas dito sa ang wind signal number 2, rather nakataas sa southern portion ng Camarines Sur, pati na rin ang buong probinsya ng Albay, Sorsogon at Masbate. So yun po, bumaba na yung wind signal natin dito sa ating probinsya, pati na rin yung mga ibang na-mention po. At sa tropical cyclone wind signal number 1 naman, nakataas sa Camarines Norte at sa Catanduanes. At sa ngayon, yun nga po sa ating track and intensity forecast, inaasahan natin na dahil nga medyo may kabilisan itong pagkilos ni Opong, ay bukas ay nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. And ayun po, habang gradually na itong nababawasan na rin ng ating wind signal, kumbaga habang papalayo itong si Opong. Ayun. Apo, Ma'am Alexis, anong mararanasan na nating kalagayan ng panahon dito po sa atin sa lalawigan ng Albay? Ngayon, ibinaba na pala yan sa signal number 2. Apo, bali, yun nga po, since palayo na itong si Opong dito sa atin sa Bicol region, asahan natin na magiging mas maaliwalas na ang magiging panahon natin. And yun nga po, by bukas, by Sabado or Linggo ay improving weather conditions na ating maaasahan. Ayun, hopefully malift na rin yung mga signals para yung mga stranded makabiyahe na. Apo. Apo. Okay, Ma'am Alexis, ayan lang po tabi. Salamaton sa inyo pong patuloy na walang sawang pagbibigay ng impormasyon para mabigyan ng babala ang ating mga kababayan. Mabuhay po kayo sa pag-asa. Opo, maraming salamat din po. Thank you very much. Mga tugang, Ma'am Alexis Ruibibar, kang Pag-asa, DOST Regional Forecasting Center. Yun po yung latest severe tropical storm Opong, dumaan po doon sa Romblon, para po duman sa mga kababayan na nag-aantabay. Di ko natanong yung
yung ano, may nagtatanong nga pala ng coordinates ha. Ito ang coordinates po niya kanina ay nasa ano yan, 12.3 north, 121.9 degree east. Ayan. Yaon siya duman sa Romblon, no? Coastal waters of Ferrol, Romblon. Moving westward, lalong nagkaskas, from 30, naging 35 kilometers per hour. Kaya, by tomorrow na, bakal lumayas na po sa yung Philippine responsibility. Pero, yan, may kusog pa manggiraray siyang 110 kilometers per hour sa sentro, asing gastanis na hanggang 135 kilometers per hour. Okay? So, tomorrow at 8 o'clock in the morning, 8 o'clock ng gabi, mamayang gabi, 8 o'clock, September 26, bigla umang po na nasa 195 km west of Calapan City, Oriental Mindoro. And by tomorrow, September 27, 8 o'clock in the morning, nasa 475 km west of QB Point sa Subic Bay. Okay. Higi po tabi. Okay, yan. Ang signal number 3, wala na tayo. Nasa number 2 na lamang po, mga tuga ang probinsya Canalbay. But then yung Cam Norte and Catanduanes, nasa ilalim ng signal number 1. Okay? So, wala pang galawan ang mga sasakyang pandagat natin. Yaong pamanggiraraysin na dyan sa mga pier, dahil pa pwedeng maglayag, taigwa pa pong mga existidong mga tropical cyclone wind signals. Okay? Bueno, balikan na po si Chief Jim na salita. Halip po dyan sa ibang area. Nasa Piyodorang Pagaro si Jim. Chief Jim, please come in. Chief. Hello, Jim. Yan, tama. Hello, Jim. Dali ngayon po. Narinig ko siya, pero di niya ako narinig siguro. Chief Jim. Ayan, sandali anong nangyari? May hello, Chief Jim. Hello, Chief. Hello. Ayan. Hello, Chief. Hello. Yeah, go ahead. Yung kita ngo niya, dinataymingan niya to si Gobernador Noel Rosal. Nagpa-share digdi sa tayon basi ipigibakbar baga sa mga pasyente sa Malakmalak hospital. Yaon digdi sa pinagpapagibukan provincial government na bagong hospital. Actually, so kapanawanan pa ini kung matatandaan ni former Governor Al Francis Bichara mo niyan na pigga papadagos pa an trabaho. Agadon ta daw kay Gobernador Noel Rosal kung ano na update ka na hospital na ini. Asin kung ano ani ngangaran ka ini. Pirang porsyento na an dalagan kan trabaho kan hospital na ini. Tayo inspection niya together with Mayor Panji Arandia, si Provincial Engineer Dante Baclao, yaon di DCPD, Noel Nunez, kasarabay niya ngunyan. Okay, so kauro nun to si Gobernador Noel. Ano na po ang status kaning patrabahong hospital digdi sa Barangay Karatagan, Pedro Renalbay. Si Mardilasa, Director Mardilasa, Angkor pa. Hello, Gov. Good morning. Good morning, Mar. Yes, sir. Naku, busy. Yes, sir. Okay, sir, ano yan? Pa ako, Mardilan. Okay. Ako, nadawag ko na naman si Mar. God. Yung gusto mo iligi sa Barangay Kalatagan ng Piodoran. And long and overdue na ni Mar. Talagang nahiling ko. Kung ano ini, madali na ini. Baka mga January, February, padalaga nung tanayin bago tang site kang Piodoran District Hospital. Ayun, ililipat na dyan. Takulay ini. Opo, ililipat na dyan. Papuso na sa Piodoran, sa mga West Coast, no? Mga taga Uwas sa Sinligao dyan sa West Coast. Takulang bagay ni makapag-service up to 100 beds, no? Yes po. And kompleto ini, may X-ray, laboratory, OR, CR, OR and siyempre ang delivery room, and
Mahalaga kita digdi dialysis. Yan yung target na digdi. Yan, opo. Mga 12 siguro para maserbihan ta sa mga day naman kay pon magdumang pa sa ligaw. Ayun. Para makasave kita sa mobility kan mga tao. Opo. Pero Sabi ko, sa ngayon 50 ini pero dapat expand tayo to 100. Maabot ang panahon, makulang yan. Pero sa ngayon 50 bed kaya na muna ini. So ini ko yan ang pagkabalanta dahil talagang grabe na marso saro na sa luma ano. As a matter of fact, in-evacuate na digil sa mga pasyente. Ayun. Grabe naman. Opo. So, na rin tayo expected ini Gob next year? Next year, November. Opo. Pero may mga ongoing kita ngayon digdi. Matapuson tayo ni, then to power. Then we'll see, February. Papadalagan tala. October pa man sana kita. Yes pa. I will see to it na sa mga ongoing tayo fast track na. Opo. Gob, kumusta sa paglibot o tabi ngon yan after kaining pagreparasyon ta kang bagyong upong na daiman sa kuya po ano? Actually Mar, inibaga ang arani sa bagyo ining portion kang West Coast. Opo. So far day magkita ki mga unpassable. Kulang man so uran, maswerte kita. Talagang salamat sa mahal na Diyos, no? Medyo lang tinamaan sa Masbate. Iyo po. Lalo na sa sentro, saka sa Tekaw. Pero tangon yan, ang kay punta lang sa power. Sigurong power may balik na kang Aleco. Opo. And tangon yan, so far okay man kita. Malinig lang sa mga LGUs. And nag-order na kitang decampment by 1 p.m. Yes po. Just to ensure na maka-receiving ko na sila kan mga relief goods na. Ayun, apa. Gob, salamatan po maray tabi. Baka may... Salamat. Apa, salamatan. Okay. Sabi, Director man na po ta, gari na hiling ko sa post, ma-upi na kat. So, husipin na bil... Nuarin pito ngayon, tapos maabot, sabing maabot di PBBM and si DOH Secretary. How true po, malalawas po ini? Yes. Actually, nakatarget kita November 26. Imbitado to si Presidente. Pero kundi, siyempre, at least siya ang Secretary Erbosa para kung mahiling niya ano pang mga kulang niya, makatabang sa tuya. So, pigidali na ni Mar. Yeah po. And talagang titutukan tayo ni. And sana, dek na kita makadelay. Salamat, Tabi. Apo, thank you. November 26 po, Bob. November 26. November 26. Okay, so yan, Tabi, Director Mar, ang pagbisitahin na si Mayor, Makimaritis. Ngayon, live dito sa radyo si Director Mardila sa Angkor sa DCGB. Makiki-update kami kan sa mga evacuees mo, ma-decap na kita gabos, kaya ni, pati ng mga pasyente sa Malakbalak Hospital. Hello po, good morning po. Opo, good morning, Mayor. Okay, ano pong plano ta? May decampment order na ang gobernador? Opo, mga 1 p.m. siguro, sir, madikap na din kami. Ayun. So far, so good ba? Dahil man kita na-irehistro na ngaya untoward incident yan po sa imong AOR. Wala naman po. Okay naman po. Opo. Except na ining may dakul kitang stranded dyan ng mga biyahero, adi? Opo, dakulon po ang stranded. Siguro nasa 400 plus. Okay. Hopefully, gayon na ang panahon. Ngunya nasa signal number 2 pa kita eh. Opo. Dahil pa makakaali. Okay. Mayor, baka may dugang ka po na gusto kang ipasabot sa mga constituentes dyan sa Pidoran. Go ahead po, Tabi. Maraming salamat sa mga uniform personnel na mga katulong namin dito sa bayan ng Pidoran. Lalo na nung evacuate namin ng aming mga volunteer barangay. Talagang malaking tulong po. Maraming salamat sa kanila. Siyempre po, nandito yung ating mahal na Governor Noel Rosal. Siguro pupunta po kami ngayon sa mga evacuation center para makita din po niya yung mga kalagayan ng mga evacuate po. Iyon. Mayor Banji, anong reaksyon nyo at malapit nang pabuksan niya ni Gobernador na bagong ospital ninyo? Nagpapasalamat po kami. Talagang malaking tulong po ito sa mga Pidoranon, hindi lang po sa mga karating bayan. Dito po sa sa bayan ng Pidoran, lalo na po yung mga taga Masbate, hindi na pupunta ng BRTPH para doon sila i-confine, doon magpagamot. Opo. Okay. Sige po, Tabi. Mayor, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po. Okay. Jim. May nabanggit ka, Tabi, Mayor, kasi bago na parang may mariretain na diretso na sa Situlagan pa-decam na ka po? Opo. Gabos na. Okay, ayos. So thank you so much.
So yan tabi Director Mar si Ma'am Mayor Panji Arandia digdi sa ongoing with Governor Noel Rosal na paglibot-libot digdi sa laog sa luwas kana hospital na ini. May waso nini Director Mar na hospital and sabi mo naagihan mo na nga nini and kung mag-operate ini dako lang katabangan naman ang gadini sa Piodoran. Nagyan mi ni Father mo ita nag-stop over kami ko bagay na PCR. Oo. Igwa kapangan ka na adjustin ka na tinampo. Yako Father uyang baga sa CR mo pay. PCR pala. Sige. May oras pa ka dyan tayo ni si PD. Sige, go ahead. Si PD, makikumusta kita sa general assessment man niya. Ay, sorry po. Sa monitoring at very active man ni CPD sa paglibot sa subaybay mula kahapon hanggang kagabi hanggang ngayon sa ating area of responsibility sa lalawigan ng Albay. PD, makiki-update po kami sa inyong paglilibot sa monitoring natin sa paglapit o monitor natin sa Baguio. Sa kabilang linya po si News Director Mardila Sangkor. Si PD Noel Nunez Tabi, Police Colonel Nunez Tabi, Director Mar. PD, good morning. Good morning po. Ayan, sir, kumusta anong assessment po natin dito sa ginawa nating pagtulong nila, preparasyon para po sa bagyong Opong? Opo, general assessment po natin sa pag-monitor at saka pagtulong po natin sa probinsya po lang ng Albay is generally ito is manageable at saka peaceful. Wala po tayong gaanong naging problema. Ang road and bridges po natin ay passable. At wala po tayong recorded na na flooding at yung ating naman pong mga wala po tayong na i-record din na flash flood or any related doon sa ganong nakapekto po rito sa bagyo natin. Yes po. Well appreciated po yung deployment ninyo ng mga tao para tumulong ho sa preventive evacuation at saka sa pagbabantay sa lahat ng mga evacuation center, sir. Opo. At ito nga po, naglilibot po tayo. Lahat po ng maliban po sa inyo pong provincial director, yung aming pong regional director ay nag-iikot din. Sa katunayan po nasa area po siya ng first district. Yung area po ng Tiwi at pupunta niya rin. Ako naman po dito po sa Piodoran, kasama ko po si ating mahal na Governor Noel Rosal. Opo. PD, marami pong salamat. Opo, sige po, marami rin pong salamat. Thank you. Ayan, Jim. Ayan, Tabi, Director Ma. Thank you so much, PD. Police Colonel Noel Nunez. Digdi sa paglilibot niya with Governor Noel Rosal. Noel pala nila. Governor Noel. Pareho Noel. Okay, so yan ansa to yung pagtugay kay Tabi Director. Actually, di ko man expect na yaon digdi na gobernador target ako suka sumago bagang pig flash niya to na kakaiba so ukol kan kadagatan tapos maparoson digdi sa Piodoran pero ngunyan back to normal na pirakan sa kadagatan na medyo maukol pasagod sa mga oras na ini Tabi Director Maro. Okay. Yan sa tayo mga dagdag na information from Barangay Karatagan, Piodoran, Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Ayan po, ang dami. Mga pag-oro niya ito kina Governor Noel Rosal, kay Colonel Noel Nunez, sa pong Provincial Director, para po sa mga dugad na ito mga impormasyones na naglilibot po sinda. Okay? Nasa Piodoran, natagpuan po ni Jimmy Nasalita. Bueno, si Angel Mustasa nasa linya man. Angel, please come in. Yes, maray na pagkaudto na po, Sir Mar. Maray na pagkaudto sa yung mga paraan tabay. So nakakamiss sa imong mga kauron takot doon. Nagliwas madali sa naghanap ti pangudtuhan. Niyaw kaya ko igdi, Sir Mar, sa City Social Welfare and Development Office kan Legazpi City. Dahil ngulian, Sir Mar, alas 11 nin pagka-aga. Ito na so mag-aarabutan na igdi, Sir Mar, so detalyes sa mga numero kung pirang mga evacuees ang nairehistro sa 70 barangay kan Legazpi. Mantang pigalat-halat ko, Sir Mar, si Mama Cecil na magbalik po dito sa iyang opisina. I-anunsyo ko naman ini, Sir Mar, na ipigpalawas na anunsyo man ni Mayor Hisham Ismail na 17 minutes ago may pigpalawas siya pong advisory kung sa lifted na
ang ipigpautob na curfew asin liquor ban tigdi sa syudad kan Legazpi. Mientras nakasabay kay ni Sir Mar, pitutugutan naman ang mga evacuees na makauli sa ilang mga respektibong isparan. Ang mga negosyo sa laog na premises kan Legazpi City, ang pwede nang magbukas anytime muna na pagkaldaw. Alagad, itong suklase asin trabaho sa gobyerno, ang mantenido pong suspendido ngunya na pagkaldaw. Sa ngayon kaya Sir Mar, may ipig susunod kaya Sir Mar na format ang CSWDO manungod sa pagkolekta kan mga datos. Tahanapon ko muna Sir Mar si Mama Cecil sa luwas. So sabi niya kasubag ko, hali-hali ngayang taon ngayon, di kami ngayon nagsauro ni Kuya Mar. Ay, ito ngunyan. So nagkasubag ko yan, nasa araw mo kaya Sir Mar, taro po baga ang City Social Wealth and Development Office sa mga opisina kan gobyerno na di talaga pwedeng dahil maglaog mo niya na pagka-aldaw dahilan po sa Indaman, although naatab nga ni na i-distribute ka sa hapon. So, mga ayuda duman sa mga respektibong barangay. Pero, naumang sigara na sa pag-monitor po sabi ka na sitwasyon. Hindi ko na nahanap, Sir Mark, kung sa ina nag-lusot si Mama Cecil. Pag total Sir Mar, mabalik na lang po siguro ako. Tadi ko na hanap dito sa second floor. Nakaantabay pa dito sa radyo. Okay, FM. Aha. Mabalik ka pa Sir Mar, total po once na ready na si Ma'am Cecil po. And then so data po kaya Sir Mar, piga halat-halata duman. Kung pira mananggad ng mga evacuees digdi sa 70 barangay sa Legazpi. Na paramihan sa nag-ibang para po dahil sa bagyong Opo. May tigpim ako sa imo tabi. Maki-verify na lang kung ano ba Apo, ang Sir kadiyan. Mark. Okay, sige. Alright. Ay, ini Sir Mark, nakauron ko po kay sa Subago si Major Frank Roldan, kang 9th Infantry Division, kan Philippine Army. Sabi niya kaya Sir Mar, kasuhapon po na nakaschedule itong closing ceremony itong interoperability po para Sir Mar sa pagsasanay. Parte ng activities nila. Yan. Opo, Sir Mar. Ano yun? Parang yung balikatan? Opo, para sa balikatan. So, sarong simana po bagay ni Sir Mar na aktibidad digdi sa Legazpi City. May nag-upload naman kasubago sa kuya. Papakonfirm po na ano itong mga nagkakadarang magindang mga pagsabog po. May nagsabog tapos may nagputok daw ang badil. Yan. Tawagay, in-announce man agad baga na magkakaiguan. Pero duman yan sa Kunyan. In-announce kaya, duman sa San Francisco. Sa may Samuya. Oo. Pero sa duman po digdi sa sa may southern. may headquarters in the dyan, day yan ay announce sa media, di ba? Apo, Sir Mar. Medyo nag-worry man. Pero kinumpirm naman pala, kaya lininaw naman pala ka na nakauron mo Philippine Army. Apo, siya po Sir Mar, so spokesperson kang 9th Infantry Division kan Philippine Army, si Major Frank Roldan po, Sir Mar. Yes. So totoo Sir Mar, mabalik na lang po tabi ako pag yaw na niligdi si Ma'am Cecil kan CSWDO para madeterminaran taman na datos na natipon digdikan na City Social Wealth and Development. Sana makabalik to, Lusta. Iguan sana kung 11 minutos. Opo, anapon ko na digdi Sir Mar, mababa na ako, anapon ko na digdi. Ayan, sigurado, kunya naman garo, plansado naman, tamay di campment na, pagkatapos, garo alas 11 di campment na, di ba? Opo. Pagkatapos, na itao naman sa mga dapat na itao. Ayun, okay. So, Sige. yes, sir, mabalik na lang ako, Sir Mar. Aha. Totoo lang, nagkapirang minutos lang po. In Mustaza, Diesel, Philippine News. Thank you very much, Angel. Mga tugang yan po tabi, dyan po sa City Social Wealth and Development Office in connection kay nipong pagtutok ta pa magiraray sa mga preparasyones, paghanda, asin pagtatao na po, mga tugang ning kunyan. Ano yan, ayuda. Duman po sa mga nag-iribakwar, pati sa mga niyaon sa mga nakiulakip sa mga pribado basta nakalista mga tugang sakob duman sa inda pong ano yan pagtauning ayuda. Alright, okay, di duman sa mga kababayan mga tugang naglalaon po ang gabos na maging improve na ang weather makaskas na po sa dalagan kan bagyong si Opong mantang niya ang po sila naman sa Mindoro. And hopefully ngayon by tomorrow, kung arugan ang speed, pwedeng makaluwas na sa Philippine Area of Responsibility
Sana walang makapugulan. Sa aning diretso na kita. At kunyana, magayon nakaligtas kita digdi sa Albay, kundi medyo tinamaan po yung isla, ang probinsya kang Catanduanes. Yung city, matindi sa tama. Tapos may nagkapira po ng mga lugar pa duman na mga nagsapar po ng danyos. May nagkagaraba ng harong, may nagkaturumbang mga poste, aning kuryente, may mga nagkaturumbang mga kahoy. Pero bilis din antimano man so mga MDRRMO duman, yung mga opisina kan MDRRMO, pintulos ng tao, clearing tulos mga tugang ka mga agian. Ayos baga, mga makaskaso na umiro, mga tugang, dyan po sa tuya po na, pag-responde, dyan po sa mga kinakaipuhan. Okay? So, may saro lang kitang na-confirm na gadan sa Masbate, may saro pang pig-verify. Okay? Pero sa ibang mga sources may nagluwas na tulo doon sa Masbate. For verification pa po yan tabi. Ang confirm ni Pasana, as per confirmed by PIA, saro. Pero may duwa pa na pig-verifikar. Dahil ko lang, nawala na para sa number ko kay Gremil, nanas kang OCD. Maki-confirm ko kita sa OCD as a report, mga tugang sa Sainda, kan sa indang mga partners, manungod po dyan sa mga casualties o mga injured durante mga tugang kan ini pong paggaragasa. Kayang po na na si Bagyong Opong. Okay, kunin natin, balikan ta mga tugang si Angel Mostaza. Angel, go! Sir Mar, hello? Yes, go! Niya na po rin Sir Mar, si Ma'am Cecil, ang pamayo po ka na City Social Welfare and Development Office. And sin aramon ta, kung pera mananggad sa numero kan mga Alegas Peñas po na nag-evacuate. Ma'am Cecil, sa ibang na linya po, si Sir Mar sa DCGV. Ma'am Cecil, I miss you! I miss you too, Kuya Mar. Long time no see talaga. Yes, so nga sabi ko, same ang feeling. Garo taon ang binila. Durong dekada na. Okay, Ma'am Cecil, good morning po again, Kuya Mar. Pira po sa evacuista. Tapos na naghinanyog sa DCGB yes. po. Pira po sa naging evacuista. Sige. As of 11 o'clock today na report po. Official report, we have a total, initial lang po inihag, baka pa inig sa final. Okay. We have total of 11,218 families. And we have total family members, 38,497. Yan, 38,497 individuals. Coming from 53 barangays. From 70 barangays. So 17 pa ang satuyang pigahalat na report. Ayun, opo. Okay, so may decampment order na po, Tabi? Yes. Ma'am Cecil? Yes po, may decampment order na po. Ma-report po kita kan officially na sinda po naka-decamp na po, Gabor. So, at yan na hapon pong report, dumanta po yan i-report sa po yung 5 o'clock na official report. Maugma, man sila nag-urulit, may balo na pa uli. Dave pa man po nagtatao kita ang city government si Balon. But nagpe-prepare po kita kanto sa indang may ito maski dikit basta we are preparing for them na makatao lamang si relief goods. Yes po. Opo. Okay, Ma'am Cecil, maraming salamat po, Tabi. Nice to hear from you. Yes, Sir Kuya Mar. So ingat po kamo and best regards po sa DCGB family. Yes po. Kapamilya may bagay ka? Ayaw po. Gusto ko nga magbalik kira, right? Paano ako maging ano mo yan? Thank you. Thank you po. Salamat. Thank you. Alright. So, yan po, Sir Mar, si Ma'am Cecil Arcelia, ang pamayo po kan City Social Welfare and Development Office, digdi po sa Sudan kan Legazpi. Yan, Sir Mar, ang mga lang tabo pong informasyon, halis sa luwas, sa Angel Mostaza, T-shirt. Thank you very much, Angel. Mga dugang oras na to, alas 11:52 na ng pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara.
Pambatang Lagundi, Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, ako 5 minutes mga tugang bago po kita magpatos-patos. Sige po sa programa. Salamatan po sa sendo pong padagos na pagantabay. And good morning sa mga mga taga-barangay Bariw o ang Konseho kan Bariw sa Bakakay sa panginat po ni Kapitan Yel Cruz. Ninapaabot po mga tugang nin pasasalamat nakaligtas kita sin salbado at mga pagsadiri asin mga propiedades. And may pigtao po sindang diit na na natipon-tipon man pinagprepara ninda para duman sa preparasyon kang bagyo. So sabi ni Capiel Cruz, ang barangay council ng Ikambariw, nagtaw kidiit na asistensya sa gabos tarong kan sa tuyang barangay o dyan po sa Bariw. Lugod na makasugpon ining pigtao ninda sa pangaipo sa laog kinagapirang aldaw. Gabos man ngaya haros na ganda asin dakol nag-iribakwar. Mas kinangani day kita inagyan kan bagyong upong pero tayo ni sa tuya nang naipreparar kaya sa tuya amon giraray ay pinanarao. Yan po tabi. Congratulations, salamat kay Kapitan Yel Cruz, kang barangay Bariw, asin po sa Konseho kang Bariw. Yan po tabi sa mga kababayan ta. Kunya na, di campment na, pagalauna sa mga diniribakwar, pagkatapos open na, mga tugang kasubagong alas 11, so mga malls, groceries, mga butika, so mga essentials, pwede na po tabi giraray back to business na po kita. Improving na po ang satuya po mga tugang na weather. Ayo. Alright. Sige po tabi, mga kabayan. Ako po ay schedule na muna po sa programa. Tama.
kunya man kita kunya kita ma-revive. Kunyan, it's been a long day. Para po diyan sa paggabay kay kay Bagyong Upong. Salamat po sa Indo Gabos na nagtiwala sa mga nasa 729 kHz sa bitang kamang radyo, sa WGB 106.9 sa Tabaco, sa 97.1 OKFM, sa mga nag-antamay po sa Gabos na social media platform kan DCGB, sa DCGB News and Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin po sa DCGB Live app, asin sa iba pang internet radio. Thank you very much for giving us company. Pangalan po ni Kuya Jun Apulis, Rado Technical, si Ronald Casuago, katapos si Jerome Nico Martinez sa social media department, sina Jenny, si Nicole at saka si Shara May Leron, at sina Ambilog na po sa Mega Force Patrol, si Boy Mata sa mobile. Ini po si Marnilal. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Bye-bye po. Abangan ang alas 12 mga bareta with Kuya Bert, Sir Bert Nunez, at saka sinang partner niya, si Nicole. Nicole, wala pa yata siya na. Wala pa si Miss Gina Ritter Lee. Alright, sendo ka boss. Thank you. Bye-bye.